bougainvillea. Batik-batik na purple, dark purple siya, white. Tapos, ang base niya ay white. Tapos, para siyang paru-paro. Tapos, dark na purple. Iba-ibang kulay yan, guys. Ayan. Isang dark purple. Ito naman ay pink. Yung isa ata ay yellow yan eh. Hintay lang natin pag namulaklak. Pink, purple naman yan. Pink at saka purple. Yellow purple siya. Ito naman ang bango-bango. Ito naman ang liliit na orchids, red na may yellow. Napakaganda. Super ganda, oh. Yan siya. Ang bango-bango din.
klaseng orchids to? Napakabango naman ito. Amoy siyang ano, parang siyang talahib, ano? Yung pagka-orchids niya, parang talahib. Diba, ang ganda? Amoy siyang ano, amoy buko. Amoy nyog. Yung bang nyog na ano? Yung kabubukas na nyog. Yung ginagatang nyog. Ganun ang amoy niya, amoy buko, nyog.